Ay napong Diyos ko po day nagkimasing George. May kain kakabsat mga tayon, pero pray muna tayo. Lord, maraming salamat po dito sa blessings. Basbasan niyo po itong pagkain ito at magsilbing lakas sa aming pangangatawan at magamit namin pang araw-araw. Maraming salamat. In Jesus' name I pray. Amen. May kain kakabsat mga tayon. Higop muna tayo habang mainit. Ay napong Diyos ko po day nagkimasing George. Naspak naman ni George. Ating konting sabaw yung sili. Yan. May samampay. Ay napo. Nagbanglo di patani. Pudot. Unang subo para sa inyo kapsat. Sigarilyas, saluyot, tsaka patani. Bulaklak ng kalabasa. Panalo. Ay, apo. Sabi tayo nih.
Ah, Lord, maraming salamat ulit dito sa blessings. Napakasarap po at nabusog na naman po ako. Maraming salamat.